For today's vlog, dire naman kita kay ZLV Pro Audio. Mag sound check naman sila for Kamayadan Festival. Are gali si Grego gapakyot pa. Sa March 7 na gali ni guys sa Norala sa Cotabato. Kamayadan Festival 2026. Ay sa kainit mata na ka panahon. Kaysa sobra man kainit ka panahon, dire kita nagpungko sa racking ni ZLV kay perti kainit kay may electric fan di pero bisan ano pa ka electric fan ang bugas ng electric fan mainit. Di dire naman kita sa mga amplifier nyo, ari ang mga amplifier ni ZLV gina tuning pa nila. Si shoutout nila ito kay Tata pag kay Tatang ano yung mga pinakusgan sang timburot-burot yung mga lineman. Pag ako man, pakuno-kuno nga pag-uun makuno nga mag-inspeksyon ng mga wiring sa likod niyo, man inalungkong. Kagiyari akong videographer ginaw. Chokoy gliw. Sa likod na si DJ Kokyo. Shout out lang rin daw boss So muna yung final setup ni ZLV Pro Audio. Kanami pamatian na bro yung nagdadali lang ako. Kagari naman ang sub. Basta kay Boss Gary. Basta yung D21 Soundworks, the best. Powered by Jocelyn Power Amplifier. Mix. Jocelyn Power Amplifier. Morning Babe Mix. Mix.